Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Subukan natin mag live live stream dito sa Lakay Tambayan Music Lovers. CJ, CJ, alina yung mga vloggers dyan, yung mga malakasang vloggers na silip ko sa live ni host sa Winok Ne. Boss Winok, maraming salamat sa pagpasok ko sa bahay mo. Thank you very much. At saka nakilala ko si Jun Pel Gilik at saka si Pretty Mayang Lifestyle, Tolay PH Isabela, and Marno VM Lebanon, We Creation, and Gay Gamer at Armac Vlog. Maraming salamat po sa inyo at full package na ako sa inyo, mga katropa. At saka sila especially kay friend Kasangga Trail Angay Vlog. Maraming salamat sa iyo. Maybe I considered you are my mentor for this vlog. And also Mila Galdones. Maraming salamat sa inyo. At shout out din daw kay kay Marivic S. Rikyao. Maraming salamat sa inyo. Sana maging katropa ko kayo lahat. At ang ating malakasan na mga vloggers at saka kay Ma'am Andrea AD Vlog at kay host Winok Ne. Maraming salamat. Nakapasok ako sa bahay mo. At ito subukan ko lang. Timer lang to. Ang content lang naman ng aking mahilig kasi ako sa kanta. Music lovers tayo kaya so halina, join us. Kasangga, Trail Angay, halika na. Maraming salamat pala doon sa mga viewers ng Lakay Tambayan Music Lovers. 35,000 viewers. Maraming salamat sa inyo. At saka sa mga subscribers natin. Thank you very much. Sana po doon sa mga nadadaanan ng aking video sa inyong wall, baka magustuhan ninyo, ay baka sakaling
matusok ninyo. Ayan na, ayan na, ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya, ikaw ay magdududa. Ngunit sa kanya, Alin na kayo, mga katropa, kasangga, Madam Trel Angay Vlog. Come on, let's join us. Dito tayo sa live stream ni Lakay Tambayan Music Lovers. Come on, join us. Sige, yan nyo at kakantahan ko muna kayo. Abang iniintay natin yung ating mga kasangga dyan. No more to kiss you and call you my own. All my arms will be so empty when you leave me here alone. Still my heart, sweet moment to keep dreaming on. So goodbye. And please remember that I wish you love. May your heart be filled with happiness when he kisses you goodnight. I'll be somewhere when the loneliness hoping things turn out right. For I had share of lucid, trusted lips sent from above, and my love is his good fortune that I wish you love. May your heart be filled with happiness when he kisses you goodnight. I'll be somewhere when the loneliness hoping things turn out right. For I have share of heaven, tasted lips sent from above, and my love is his good fortune that I wish you love. Halina, come on, join us. Madam Trel Angay Vlog. Come on. Yung mga kasangga natin dyan, nandito na kayo. Let's join us sa Lakay Tambayan Music Lovers. Dogs can be extra strong
Ilocano song pa uli. Siguro, tulad ng sinabi ko, first time ko live stream sa YouTube. Last song siguro, no? At sa susunod, alam na natin kung paano ang mag-live stream sa YouTube. At kailangan makapag-invite tayo ng katropa o kasangga, no? So, maraming salamat sa inyong lahat sa panunood, saka doon sa mga nagbigay ng thumbs dito sa Lakay Tambayan Music Lovers. At hayaan nyo, babasahin ko lahat yan. At kung meron tayong pumasok dyan na magiging kasangga, don't worry, full package natin yan. Ito po, last song na po tayo. Sa susunod naman po. Lagnat, sipon. Mag-Bio-Flu agad. Anumang simptomas ng flu? Kaya all. Di kanto malipatan, punato'y puso, uray no awan at kalin na, ditong galanda, uray pa'y no tawen, iti naglabasen, di mo tupunain, ang malipatan, inggan tupaltan, kanayon nga dakanya, timpay nulit mo ngayon, ay paay mo, apagbiyaga, uray no may saklupayen, analami sa bangkay, di mo tupunain, ang malipatan ka, inggan tupaltan. Kanayon nga dakanya, impay dulin mo ngaya, ngay paay mo, apagbiyaga, oray no may saak tupayen, analami sa bangkay, di mo tupunain, ang malipatan ka, inggan tupaltanin, di mo tupunain, ang malipatan ka, inggan tupaltanin. Thank you very much. Saka doon sa ating mga kasanggang vloggers na
mga bumisita sa akin, maraming salamat. Especially tayo sa'yo, my friend, Madam Trel Angay Vlog, Ma'am D, Ma'am Marivic, at iba pa. Maraming salamat po. Pasensya na po. Sinubukan ko lang mag-live stream sa YouTube. This is my first time. Tulad ng sinabi ko sa inyo. First timer. Grade 1. Pero thank you very much sa inyo. Especially Madam Trel Angay Vlog. Maraming salamat. You graduated me grade 4. Thank you very much. Babayu. See you next time. Maraming salamat po.